Hello guys! Andito kami ngayon sa Kapitolyo ng Virac. Yan, meron kaming I love Virac. Kapitolyo ka dyan. Kapitolyo? Eh, what's that? Munisipyo. Ay, sorry. Munisipyo ng Virac. Sorry. Ayan. And then, ayun yung katedral. Ayan, nakikita ba? Ayan. So, Yung wala Plaza lang. Rizal. Yan. Ito ang Plaza Rizal ng Yung Virac. stage nila. Yan. So, kasama ko pa rin ang aking pinsan. Yan, gala-gala dito. Watawat. Ayan, yun. Yan. So, yan. Okay. Ito yung munisipyo namin guys Yan. So, yun yung munisipyo. Maraming tao. Oo. Yan. So, we're here sa Virac. Ay, okay. Hello. Oh, sa mga Bicolano, taga Catanduanes, we're here in Virac, Catanduanes. Island. Ayan. So, later Catanduanes uli yung iba pang video. Bye!